Good morning guys. Ngayon, today is Saturday. So may duty tayo guys. Papalit tayo ng mga gulong. Actually katatapos ko lang mag-load ng mga gulong. Dadalhin natin dun sa yard. Papalitan natin. So guys, samahan niyo ako. Let's do this! So guys, ito nga pala yung gulong ko na nilod. Ano siya? So ayan guys, ang papalitan natin. Ayan, medyo madami-dami yan. Palitan natin to. Pasensya na kayo, puro putik eh. Puro putik yung ano natin. Maulan kasi. Ayan. Papala na. A few moments later. Guys, andito na tayo sa site. Doon muna tayo ng pampalakas. Kasi papalaban tayo eh. Buti nga medyo malaw-araw na siya. Agahapon, grabe ulan. Ayun na siya guys, mga papalitan natin. So let's do this. Alright, G! Ginagawa mo.